Galang Cedar. Eh, oh, i-video natin. Eh. Binidyo ko yung nagbibidyo. Tara. Ayun dalawa kayo, magpa-picture lang sa inyo. Oo, pebbles. Pero bakit? Di mo, di ko suwakin. Pag-checkinan nyo yung gano'n. Takot kayo, tubi lang yun. Baka nando ko maka... Hindi ang kahit sa pag-local. This is the return of MacArthur. Ayan o, nakita niya, return of MacArthur. Alam mo yan? MacArthur's return. I shall return. MacArthur's return. Kami ang MacArthur's return. I shall reborn. I shall return. Sorry, nakit sila lahat. Uy, daming coconut ah. Coconut. Akit mo ba to? Akit to sila lahat? Oo. Sige. Ay, po, Diyan po kayo magpunta. Kami lakot din.